mga pesh! So today is Sunday na naman and then aalis kami ngayon and then kailangan maaga kaming makapunta doon sa aming pupuntahan. So kailangan kong magbaon ng aming almusal para doon na kami mag-aalmusal sa sakyan. So see you around mga pesh! So besh, this is my outfit for the day. Dress is from Okay Okay and then sandals is from Figlea. So this is my outfit for the day. Ata lang. Nakain muna kami. Igutom sa ngayon sa itaas besh, naghanap ako ng mga decors, home decors. Andito na pala kami sa bahay. Ngayon is already 9 PM na pero kanina lang kami dumating mga 2 PM. So hindi na ako nakapag-vlog. Ang siguro yung last vlog ko is nung nandun kami sa Star Mall. Diba last vlog ko is nagtitingin-tingin ako ng mga home decors. Wala naman ako nabili doon. So after that is inhatid namin si Nessa, yung pamangkin ko sa kanyang boarding house. And then, pumunta kami ni Ver at saka ni Ken sa White Gold. And, mag-haul na lang tayo. So, ito yung nabili ko sa White Gold. Itong earring. Meron ako nito noon. Pero, iwan ko saan ko kaya yung nalagay or gilabay na nako. And then, ito, cast iron din ito, besh. Pero para siyang kawali. Meron ako nito noon pero noon kasi hindi ako marunong gumamit ng cast iron, di ba? So may idea ako pero parang hindi ko siya ina-adapt na yun ang gagawin ko. So ngayon siguro alam ko na kasi may cast iron naman ako. Kung ano yung ginagawa ko sa cast iron ko, yung sa Oster cast iron ko, is ito din yung gagawin ko dito. Kasi nung una, ibinigay ko siya sa kaibigan ko kasi hindi nga ako marunong mag-taker sa kanya. Palagi siyang nag-rust.
So, yun, binigay ko lang sa kanya. And then, gustong-gusto ko pa naman ito, besh, kasi pag nag-deep fry ka, diba, basta cast iron talaga, sabi nila, na even talaga yung heat ng oil, yun, talaga maganda yung luto kahit nang mag-ano ako ng fried chicken, yung mga, yung pork chop, maganda talaga yung luto dito. Kaso nga lang, kagaya rin ng cast iron, kailangan mo siyang alagaan. So, bumili uli ako. Ito pala ay 269.75 and itong si E-Ring is 49.75. Then, after that pala mga besh, is pumunta kami sa Gaisano Grand Mall. Kasi naghahanap si Kent ng clay. Kasi may project sila na clay. Yung bang molding clay, ano tawag yun. So, doon kami pumunta sa Gaisano Grand Mall. Nakabili kami doon. At saka, bumili na rin ako nitong teachers. I thank God for a teacher like you. Kasi, papalapit na naman ang Teacher's Day. And then, di ba, yung mga student magbibigay ng mga regalo sa kanilang teacher. Sabi ko, bilhin mo na lang ito, Ken. Kasi, baka sa susunod na naman, maghahanap na naman tayo. Di ba? And then, excited ako. So, ito pala yung, yung moldings niya. Dalawa yung binili niya. Molding clay. And then, excited ako nito, besh. Teka, form na ako ng gunting. So, ito pala yung binili ko doon sa, sa Grand Mall. Grabe naman yung ay kasi babasagin to eh. Tada! O, diba? Ay, nakatalikod pala. Yan ang binili ko. Si Fat Chef ito, diba? May mga Fat Chef na rin ako. So, para nagko-collection ako nitong si Fat Chef. Ano to? Lagayan ng sauce. Oil or sauce holder. Yan. So, dito mo ilagay yung sauce. Tsaka dito. O, diba? Ang ganda-ganda. So, ito mga besh, ito talaga yung lalagayan ko ng sauce. Kaso, ito yung sa vinegar at saka ito yung sa soy sauce. Parang nagmo-molds yung sa soy sauce at saka kung hindi siya nagmo-molds, yung parang siguro siya ng mga langgam. Nagpa-powder yung dito sa gilid-gilid niya. So, matatakot naman akong gamitin. Baka, di ba, marumi na yun. So, hindi ko na siya nagagamit. Maganda pa naman yung lagayan. Siguro, i-change ko na lang yung yung cork. Kasi baka dito talaga sa cork. So, naghahanap ako ng pwede kong pag-change dito. Pero gusto ko pa naman yung cork. Kaso nga lang, kung mayroon kayong suggestion kung anong gagawin dito para hindi mag-molds. So, ito na lang. Maganda naman, di ba? Hindi naman kasi kasya, Basta, maganda naman. Pero, ang hindi ko gusto kasi nitong isa is metal yung dito. Kakalawangin din to pag yung soy sauce ko ang ilalagay. So, yun lang mga besh. One thing pala, siguro nagtataka kayo kung bakit pumunta pa talaga kami doon sa San Fernando, di ba? Malayo yun dito sa amin, pero dinadayo talaga siya namin pag isa sa amin is nag-birthday. So, di ba, kabi-birthday lang ni Ver, yung asawa ko, kaya pumunta kami doon. So, kung sino yung taga dito sa Cebu or yung mga kababayan natin na nanonood na taga Cebu, alam nila kung bakit pumunta doon pag nag-birthday. Kasi parang
maraming story kasi na pag nagbe-birthday is talagang pumunta doon. One time kasi kasusunog lang noon mga 1 year or 2 years ago nasunog yung Pital Church, and then marami talaga yung nag-ano sa Facebook na dapat i-restore yung church kasi mula nung bata pa sila is yun na talaga, doon na talaga sila dinadala ng parents nila pag nagbe-birthday. Kasi yung saint doon is si Vicente Ferrer. Alam niyo naman kung si Vicente Ferrer, di ba? Para siyang kanang nag-heal ng mga may sakit or ganon. So, di ba, pag birthday mo, one wish mo talaga is yung good health. So, kaya siya dinadayo talaga ng ng mga nagbe-birthday. So, yun yung rason kaya pumunta kami doon. Even though malayo siya sa amin, pero worth it naman kasi kanina nung pumunta kami doon, hindi masyadong mainit, and then madali lang kami doon. Hindi kagaya nung last namin pumunta doon, yung birthday ni Kent, nako, ay hindi kami maagang pumunta doon. So dumating kami doon, medyo tanghali na, masyado na mainit, masakit na sa ulo, besh. So, kaya ngayon sabi ko dapat talaga agahan natin. So kaya nga di ba kami kanina nagbabaon kami ng aming almusal, pero ginugutom pa rin yung mga kasamahan ko, besh. Iwan ko lang sa kanila. Palagi silang gutom. So, hanggang dito na lang tayo mga besh. Till next time. And I will see you on my next video. Bye-bye!